Podcaster ng Pilipinas. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Kaya natin to. Hirap ng buhay sa syudad. Kaya suportado ng senador ang anumang programa para mapalakas ang agrikultura sa ating bansa, gaya ng mga nais matutong magsaka, mangisda at iba pa. However, on May 23, 2017, a firefight broke out between the military forces and members of the ISIS-inspired mounted terrorist group in Barangay Basak, Maluplup. Several attacks were also made by the terrorist group in some parts of the city as diversionary tactics. Dubbed as the longest urban warfare in the history of the country, the siege left dozens killed, property and infrastructures destroyed, and civilians of the city facing the aftermath of the destruction. After 5 months of firefight, government troops crushed terrorist mounted group and restored freedom and peace in the city. Sa Duterte legacy ng administrasyon sa ilalim ng build projects na layong mapagaan at maging komportable ang buhay ng mga Pilipino. Without I am certain that we will overcome the challenges ahead. The liberation signaled the Rest return of assured normalcy in the city. that the President collective Rodrigo stand Roa of the Duterte Filipino established people the task force Bangon is Marawi behind to you spearhead the as recovery, we all work reconstruction and towards rehabilitation genuine of the war-torn and city. lasting 56 progress government for agencies our joined forces to ensure motherland. rapid response to the needs of citizens affected by the crisis. TFBM began Simula ngayong rehabilitation araw efforts by ikalawang providing phase ng emergency pagbabakuna assistance para like sa mga financial, 17 years old pababa dito sa Metro food, Manila. medicine, Nagkabing tatlong and shelter. vaccination centers sa TFBM then NCR ang transitioned natagdag to sa the second listahan phase, para which is magbigay the ng COVID-19 pre-management or the vaccine sa ating removal mga of kabataan millions of para tons alamin of ang debris pinakahuling brought about update by the dyan. siege, May report as si well Mark as in Petalco. recovery Mark, and kumusta na detonating yung vaccination unexploded rollout bombs. dyan? The third phase of the rehabilitation is the construction of vertical and horizontal infrastructure, which was approved last in July last year amid the COVID-19 pandemic. Kaugnay niyan, isang ceremonial vaccination ang isinagawa ng Department of Health ngayong araw sa Cardinal Santos Medical Center sa San Juan City. Pinangunahan ito ni Health Undersecretary Roger Tong-an, DOH NCR Director Gloria Balboa, DILG Undersecretary Jonathan Malaya at San Juan City Mayor Francis Zamora. Ayon kay Dr. Balboa, mula sa dating 8 ospital sa Metro Manila, magiging 25 na ang vaccination sites para sa pagbabakuna sa mga batang 12 to 17 years old na may comorbidity. Makakatuwang na ngayon ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan sa pagbabakuna. Matatanda ang sinimula ng Phase 1 ng Pediatric A3 vaccination noong October 15 at sa datos ng DOH as of October 21, umabot na sa 5,781 na mga batang may comorbidity ang nababakunahan sa NCR. Sa bilang na yan, ayon sa DOH, 25 ang nakaranas ng adverse reaction kung saan 3 ang kinailangan na atensyong medikal. Target ng DOH na makapagbakuna ng nasa higit 144,000 na mga batang may comorbidity sa bansa bago naman umpisahan ang pagbabakuna sa mga batang walang comorbidity. Bahagi pa rin ito yung Secretary na paghahanda para sa pagbabalik ng face-to-face classes sa bansa. Samantala yung Secretary magasagawa rin ng kaparehong ceremonial vaccination sa Hospital ng Parañaque at sa Quezon City General Hospital. At ano muna ang pinakauling balita, balik sa iyo yung Secretary. Maraming salamat sa iyong update, Mark Petalco. The Bukod po sa Metro Manila, ipinatutupad na rin ang bagong alert system sa ilang pa mga probinsya sa bansa, kaya naman para alamin ang naging tubo ng mga lokal na pamahalaan na napabilang po sa implementasyon level system. Makakasama po natin si Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., ang presidente po ng League of Provinces of the Philippines. Welcome back po, Governor. Magandang umaga po, Yusuf Rocky, at sa lahat po ng nanonood.
I will see to it Governor, that Marawi nito pong Martes, ibinabana ng IATF ang desisyon na palawakin po ang alert system sa mga probinsya at ilang lungsod simula po October 20. Ano po? So ano po ba ang naging reaksyon ng mga adong gobernador tungkol dito? Well, lumabas po yung kopya ng IATF Resolution 144D noong August po, October 19, at ginagawa pong epektibo ng October 20 or kinabukasan lang po. Kaya nga po ang hiniling po ng Liga ng mga Gobernador ay bigyan po ng supisyenteng mga panahon ang mga local government units para po maipaliwanag sa mga kanilang constituents kung ano po itong nilalaman ng bagong sistema. Alam po natin na sanay na po ang ating mga tao dito po sa mga dating community quarantine system, mga ECQ, MECQ, GCQ at saka MGCQ. Ngayon po ay biglang naging level 1, level 2, level 3, level 4 hanggang 5. So yun lang po ang hinihingi natin at in addition po, alam niyo naman po gumagawa din po tayo ng mga executive order ang kanya-kanyang mga local government units. Kaya may panahon din po para makagawa po sila noon. Makapaloob po doon sa IATF 144D na pwede pong mag-impose ng reasonable regulations ang ating mga LGUs patungkol po dito sa bagong alert level system. At ganoon din po, kailangan po naming pulungin itong ating mga implementors, itong ating bagong sistema para po matingnan natin mabuti kung paano po ang magandang pagpapatupad dito. So yun lang po ang hinihingi natin, kaya naman po kung pwede ay ma-defer ng bandang end of October at mabigyan mo ng panahon ang ating mga LGUs. At alam po natin na hindi naman po sinakop lahat yung mga LGUs, marami pong hindi kasama. So kung isasama na rin po at makukover let us be clear on this. We in government, executives, executive department, cabinet member, si Secretary De Rosario said, we do not claim any credit for this. To rebuild Marawi was a government commitment and trabahante lang kami. So, except for, well, yung magpapasalamat sa akin, hindi, okay na rin pero hindi na kailangan, sabi ko, kasi trabaho ko yan. And besides, hindi ito sa kampanya kasi we are in the campaign period already na hindi ito pera ng tao ito. So, kaya nandito kami in this program because sinabi ko sa inyo, ipapakita ko kung saan yung pera ninyo napunta. Napakita na namin yung sa
mga airports, highways, and everything. And of course, the greatest damage inflicted by the siege, primarily started by the terrorists, left Marawi into rubble. So, pinakita ko sa inyo kung saan ang pera natin napunta. Importante kasi yan. Kasi ngayon, left and right, may makita lang korupsyon, nandito, korupsyon. Yeah, magandang issue kasi yan kasi election. Yung hindi naman nakaalam masyado o walang alam o alangan yung alam, tapos sumali kayo sa hindi ninyo alam ang proseso. Now you see the light of day. At the first instance, we have said the Senate is not a criminal investigation body. We are looking for graft in the ombudsman. It's the prosecutors who will pour over the documents and they will tell you that there is a good case to file in court. Otherwise, sabihin sa iyo, i-dismiss natin yan kasi walang ebidensya. But there are some people who keep on hammering that is free campaign exposure. Pero sinabi ko sa inyo, alam ko na, mga tao na may dalawa ang muka dito sa ating gobyerno. Sabihin ko lang maya. Ang good news natin muna sa pediatric vaccination. I am happy to report that on the first day of inoculation of the minors last October 15, more than 1,100 minors with comorbidities have been given their first dose of vaccine against COVID-19. Also, we will expand the vaccination of this adolescent age group of 12 to 17 by adding 13 more hospitals in the NCR. Currently, we have an initial 8 participating hospitals, and we hope to expand this number ng mga hospital, and we also will welcome the arrival of additional vaccines in the coming days. Ang dating ng vaccine kasi continuous. Kaya araw-araw halos si Secretary Galvez, pati Secretary Duque, tumatakbo talaga yan doon sa para to be there, yung i-discarga yung mga vaccines natin. That is why I said I want them to focus on their work. Kung wala na namang tanungin sa kanila at huwag pabalik-balikin. Wala akong I said, you can crumple, tear and tatter sa, walang pakialam dyan sa formalin. Ang akin yung tao. So, yun ang nangyari dyan. As of October 18, we have received more than 191.5 million COVID-19 vaccine doses. We expect this number to reach a total of 104 million doses by the end of the October. Tapos meron tayong vaccines donations. We thank the Japanese government for their donation of close to 2 million doses of life-saving vaccines. Indeed,
Japan is a friend closer than a brother, ready to help in times of need. Our thanks go also to the United States for providing more than 2 million doses of COVID-19 vaccines delivered through the facility called COVAX. This is the 7th shipment of vaccines from the United States, totaling approximately 18 million doses of vaccines. These vaccines deliveries demonstrate the strength of the U.S.-Philippine alliance. The deliveries also demonstrate the wisdom of the Philippines' decision to do its part in contributing to the COVAX facility and strengthening its engagement with the United Nations and the World Health Organization. The vaccines will benefit our country and help us bring closer to the goal of having a better Christmas. We have also administered close to 53 million doses as of today. Naturo ka na. 32% of our target population have been fully vaccinated, and we are well on our way of achieving our target of at least 50%. We are confident that if not all, we are confident that most, if not all, cities in the country will be hit and even surpass the target before Christmas. In the NCR, more than 80% of the population are fully vaccinated. Yan, napakaganda niyan, kung nabalita. This is not just for your own protection, but also for the civic duty to protect others and also allow to turn the page and get everyone back to track of normalcy. So medyo dumadive yung nahawa. Wala nang mahawaan kasi may bakuna eh. By the way, let me just talk to you about itong bakuna. Until now, early on, unang mga araw, wala pa tayong bakuna, nag-warning na ako sa inyo. Na kasi may mga tao, may grupo ng tao, may sektor dito na gusto Moderna, gusto Pfizer, gusto US, ayaw ng made in China. But after all, they're all done in the laboratories with people who are really well-equipped medically to do the job. So sabi ko, huwag kayong mamili. Ngayon, mayroon na naman na gusto ayaw magpa-deliver ng iba, kung hindi Pfizer pati Moderna. Sinasabi ko sa iyo, kung hindi totoo yung mga bakuna na itong sa Sinovac pati Sinopharm, ito yung unang nagdating, ay di marami ng patay. If they are not effective, if they are not good, bakit ngayon halos wala ng patay? And yet you continue to mingle ignoring the rule of distancing at every opportunity. Kung ako Sinopharm, Sinovac, tinatanggal ko yung ano. Pero hanggang ngayon, hindi lang siguro panahon ko, anywhere I go, tatanggal ako ng, kasi ayaw ko magsalita na may muffled, parang kang aso na nilagyan ng anti-kagat. Bunga nga. Hindi ako makapagsalita. So yun yan ang maiwan ko sa inyo. Huwag kayong mamili. Sabi ko kay Secretary Galvez pati, ibabalasin ninyo.
Yung isang karton, itapon mo sa isa dito. So, ang magdating sa inyo halo, kaya ang mga advice ko naman kung nakikinig yung mga medical people sa gobyerno, do not do some favoritism there. Kasi masisira talaga. You will just spoil everything. For the good news, again, yung FedEx is the largest logistics company in the world. Has returned to the country in Clark after leaving Subic for China in 2009. Umalis dito sa Clark. Dahil rin siguro kay Gordon. FedEx constructed a brand new 17 square meter world-class facility in Clark that features state-of-the-art cold storage facilities capable of shipping and storing sensitive cargo like vaccines. Ipakita ng meron kayong footage doon para makita ng how Clark is doing now. That's Clark. Wag lang sana pasukin ni Gordon. Yun, pinakamalaking Let's go to the report of the individual secretaries about their department and their work. And call on Secretary Galvez first. Go ahead, sir. Mr. President, Senator Bongo, yes, Sir Bingbong Eldelvia, fellow secretaries, sa lahat po ng ating mga nanonood at nakikinig, magandang gabi po sa inyo lahat. Ibabalita ko lang po ang mga magandang nangyayari po this coming October as the President has narrated. Yung iba po na hindi po na sabi po, I will emphasize po. Next slide, please. Sir, marami pong magandang balita po sa October. It's the biggest supply delivery from Pfizer, Moderna, and COVAX and Sputnik. As we have said earlier, almost 92 million doses already been delivered. For COVAX, ito po ang isa sa pinakamalaking delivery ng COVAX, considering that for this month, they have already delivered 7.3 million, which is 6.4 po ang Pfizer from US donation and 844,800 from the German donation. The German ambassador told us that they will add more to make it 1.6 million AstraZeneca donation, and also based on the text given to us by ES that another 2 million will be given by the US to make it more or less 18 million for the COVAX. For this month, we already received 20 million that already arrived. This is the biggest arrival since most of our vaccines that we received last month is only 19 million. So the achieving of 100 million doses delivery before the end of October is on track. And right now, the supply is not anymore an issue. We have more than 38 million doses in our warehouses. Next slide, please. As we have discussed earlier, that more or less 53 million doses with more than 28 million people have taken their first dose, and 24.5 million Filipinos are now fully vaccinated. This represents a total of 31.76% of the target population, and vaccines to the ano po yung Ormoc is already 90% first dose. At baka makuha na rin po nila yung tinatawag natin na capacity ng NCR, and they're very happy that we are providing supply to this city. We are now raising the daily target to 1.5 million a day in order to achieve a happy Christmas this year.
We will be opening the general population, then the pilot of children vaccination. And we are ramping up the vaccination of students, teachers, and tourism personnel, OFWs, and seafarers. In fact, si Madam Berna po, si Sec Berna po, Mr. President, pumunta po siya pumunta po siya, umiikot po siya sa lahat ng mga tourism spot. At nagsabi nga po siya sa akin noong last Monday, pumunta po siya sa Dipolog at saka po doon sa Camiguin Island. And ang maganda rin po, yung ating mahal na sekretary na si Secretary Prospero Popoy de Vera, talagang napakasipag niya po na talagang mag-vaccinate ng mga student, teachers, at saka po bumibisita po siya sa mga different universities. Bukas po pupunta po kami sa isang university at magpapakuna po kami ng more or less na mga 3,000 po, Mr. President. Next slide, please. Sir, the COVAX delivery, we would like to thank WHO and also the COVAX facility and UNICEF that the delivery of COVAX now is very significant. It already accounted for 24.3 million doses and majority of which are coming from the U.S. donation. Total na po ng US natin ngayon 16 plus yung promise po na additional 18 and other countries are expected to donate this October. So Mr. President, as you have instructed to us, we need to strategize to increase the daily jobs and achieve people protection soon as possible time, particularly in key economic regions. So yung instruction niyo po na yung mga cities po, unahin po natin. And mag-mobilize po kami nila Sec Beans, ni Sec Duque, at saka si Sec Anyo, para po talaga mamobilize po natin ang ating mga LGUs, ang ating armed forces, ang ating police, and ating DOH regional offices. So ito po, we will comply to you. Na we will be venturing to have really, a daily job of 1.5 million. And then napaka-successful po ng ating pilot children vaccination in 8 hospitals. Sa report po na sinabi po ni Yusek Bergere, sa 1,500 children with comorbidities, with only 4 minor usual, meron po tayong tinatawag na usual side effects, yung very minor. So nakikita po namin na pwede na po tayo mag-expand to the different hospitals. And also we can accelerate the vaccination of children to support the opening of the classes and economic recovery. Kasi ang ano po natin, ang ating pong isa sa mga targets is to really sustain and open our schools. Next slide, please. So kung makikita natin, compare po natin yung ating accomplishment for the month of October. Noong September 18 po, ito lang po ang nakuha nating bakuna. This is basically, ano lang po, mga 59 million. So makikita po natin na isang buwan, meron po tayong 32 million na natanggap. So naging 91.5 million na po tayo. And ganoon din po, natutuwa po tayo yung COVAX dati. Ano lang po ito, 14 million, ngayon 24 million. So nag-add po tayo ng 10 million. Ganun din po yung ating vaccination, yung ating na-administered, only 41 million lang po nung September 18. Ngayon po nadagdagan ng 11 million. Ito po ang medyo magandang datos po, Mr. President. Makikita po natin ang ating future performance na yung 50 million for the end of the year, kayang-kaya po natin dahil kasi yung difference po ng 31 at saka yung 23, more or less ano po yan, almost 8%. So kung 3 months po tayo, 24% po yan. So magiging 55% po ang makukuha po natin dito sa ating fully vaccinated. So yun po ang inano po namin na sana makuha po namin yung 51% or higher than 51%. Next slide, please. So ito po yung yung ating update ng vaccination administration by region. So makikita po natin na ang target na population po ng NCR is 9.7. Makita po natin na 9 million na po ang nakakuha ng first dose. Meaning ibig sabihin yung hesitancy ng NCR napakababa. Nakita natin na halos 93% na po ang ating percentage ng first dose. At the same time, yung fully vaccinated, almost 81% na po. At more or less 7.8 million ang lahat na fully vaccinated ng NCR. Again, we would like to thank the Chairman Abalos and also the NCR mayors for the job well done. Nakikita po natin yung car po, meron na rin pong 34% at yung iba po humahabol na rin po, lalo na yung nasa green colored green. So makita po natin na unti-unti po humahabol po sila from
measly 18% during the previous month po natin. Next slide, please. Pero ito po yung problema po natin. Makikita po natin yung talagang problema dahil kasi itong nakikita natin, ito yung tinatawag na trifecta of supply, throughput, and demand. Okay. Noong dati po, Mr. President, supply po ang problema po natin. Ngayon po, ang problema po natin yung throughput. Kung paano po natin i-administer yung mga vaccine. Next slide, please. So, kung makikita po natin, noong March at saka po noong September, supply-driven po tayo, meaning ibig sabihin, dahil kakulangan po ng supply, mababa po ang throughput natin. So ngayon po, sir, ang problema sir natin na dito, itong sasolve po natin ngayon. Kasi ang ating, yung sinasabi nyo nga po, na marami tayong naka-stockpile na more or less 39 million na vaccine. So ina-address na po natin yung logistical challenge at the regional, provincial, and municipal deployment and administration because napansin po namin na ang deployment bago po makarating po sa vaccination site, maabot po ng more or less to 7 to 9 days. So ito po ang sinasolve po namin ni Sec Beans, Sec Tuque, at saka po ni Sec Anyo, kung paano po mapapibilis yung ating deployment from the national warehouse down to the administration site. Ito rin po ang problema po ng ibang mga cities na nababangga na po yung tinatawag nating hesitation. So ang gagawin po nila is magsusweeping po sila house to house and then barangay to barangay. Ito po yung magiging parang ano po natin na yung willingness po, tataas po yan. Pagka nagkaroon po tayo ng tinatawag na bandwagon effect, na pagka nagkaroon tayo po ng tumataas na po yung ating willingness. Dahil po, tuloy-tuloy po yung paalala niyo po sa ating mga mamayan na kailangan po natin mag-vaccinate because this is the only way that we can get to the new normal. So nandito na po tayo, Mr. President. Natapos na po tayo sa supply-driven, nandito na po tayo sa logistics and throughput-driven. And then later on, makikita po natin, pagka nandito na po tayo sa 80%, yung demand generation to get the 100% of vaccination. So next slide, please. Sir, ito po yung nakakaroon po tayo ng series of meeting with the different private sector. Ang private sector po, Mr. President, they are more than willing to help us. Actually, sir, si CABSEC, siya po ang nag-organize po ng mga tinatawag natin sa Makati Business Club at saka po yung tinatawag nating Economic Forum at saka po yung T3. Nag-meeting po kami ng series of meetings. Ito po yung recommendation po nila para para po makatulong po sa ating tinatawag na mag-increase po ang ating job per day. So yung first po sir nila, proposal, is yung box to max. Ibig sabihin, kailangan po natin na talagang we have to vaccinate all the willings. Kung magkasano, hindi na po sequential, i-widen na po natin yung tinatawag natin, yung sinasabi nyo nga po kung sino po ang gustong magbabaksin, ay magpabakuna na po. And then yung itong pinag-uusapan po namin ni Sec Anyo, nabigyan po natin ng incentives yung mga nagpapabaksinate. Kasi po nakikita po natin na parang nangyayari po is parang pare-pareho po yung mga incentives para sa mga nagba-vaccinate. Ibig sabihin pagka nag-vaccinate po, sila lang po ang pwedeng lumabas. Sila po ang tinatawag natin na sila yung pwedeng mag-dine in at pwede rin po mag-travel at saka po walang restrictions. Ganun po ang ginagawa ng Israel na yung mga unvaccinated, every week po sinuswab po sila at yung pag-swab po is yung expense ay doon po sila-charge din po sa mga tao. So yun ang parang ginagawa natin na tinatawag natin na itong mga yung mga vaccination mandates, meaning it will entice most of our unvaccinated to be vaccinated. And then marami po silang ni-recommend, pati po yung resettle metrics for NCR and high vaccination LGUs, yung reopen transport further, reopen school further, at saka po yung strengthen yung healthcare system by having a public-private task force to address the constraints of the healthcare system, especially yung payments po ng PhilHealth. And then they are recommending also, considering that information is the only determinant for decision making, kailangan meron po tayo ng pinaka-robust na tinatawag nating data ecosystem. And we would like to recommend for the appointment of a data science. And then with this, ang ginawa po namin, yung ating future ops, in-integrate po natin, isinama po natin sa ating tinatawag po na recalibration of our strategy. Next slide, please.
Ito na po yung tinatawag natin incorporating all the recommendations of the private sector. Ito na po ang gagawin po natin. One strategy, number one, is vaccinating the unvaccinated. Meaning, number one, we will ramp up the vaccination to achieve 1.5 million jobs per day. And then we will concentrate on vaccinating the willing to achieve a bandwagon effect. Then we will open up general population and pediatric vaccination, and we will still maintain focus on senior and other priority sectors. And the number two strategy is further protecting the vaccinated and healthcare system, meaning we will have the public-private task force to address challenges and issues on PhilHealth, maintaining masking and provide safe environment and ventilation on the community and also in the workplace, and then also prepare for revaccination or third dosing for the healthcare workers and the vulnerable sector. Ito po, pinag-prepare na po namin ni Sec. Tuque dahil nagbigay na po ng inclination ng WHO na yung ating vaccination for the third dosing, considering that maglalapse na po yung natawag nating yung immunity. Ito po ang inano po natin na maybe we can start by November or maybe early December. And then we will open up schools and keep our students and teachers safe. So we will implement a safe, phased, sequential, and monitored pediatric vaccination, and then we will vaccinate at schools and universities so that all the schools and universities will be considered as safe area. And then we will vaccinate teachers, students, and personnel. And then in protecting the economy, the fourth strategy, the economy, we will use the focus and expand. So meaning we will accelerate the vaccination of key cities and economic hubs. And then second, we will level up Region 4A and Region 3 to NCR, meaning we will designate NCR, Region 3 and Region 4A as one ecosystem or one geographic area. And then at the same time that Region 10, 11, and 12, and Region 6 and Region 7 will be considered also as one ecosystem or one geographical area. And then also, number three is the strict implementation of mass transport and workplace protocols, and also stringent work discipline, masking, social distancing, and good ventilation. And then lastly is to achieve a safe Christmas and national election. So our objective is to vaccinate at least 50 million of priority population before Christmas. And then all the NCR10, the key cities, at least 70% fully vaccinated before Christmas. And also vaccinate at least 70% of the total population before the election period. So meaning before February, on the election period, we already vaccinated more or less 70%. Next slide, please. So this will be our way forward, meaning our future operations. While the cases are continuously decreasing and our economy is slowly opening, we need to prepare for another surge or prevent same from happening. And we can only do this by striving to achieve the max to the max, meaning we have to protect the centers of gravity, the schools and the universities. Then second is to regenerate our healthcare workers and frontlining, meaning kailangan po natin maipahinga ng konti yung ating mga healthcare workers. At the same time, we have to create another surge in preparation for another surge. And then third, we have to reorganize and reconstitute our hospitals to strengthen further our healthcare system. Number four, no? So, again, kailangan po natin muna siyang pag-aralan, continuous, no? Yung pag-aralan yung mga trends ng data sa mga susunod na araw po, no? Kung talagang kailangan pa din ng luwagan pa or hindi po kailangan luwagan po. Opo, simula rin po kahapon ay pinalawig pa sa NCR ang alert level system. Kung i-analyze po ang mga natatanggap ninyong tawag mula sa mga probinsya at lungsod na ito po ba ay napapanahon namang gawin? Again po, no, yung calls din kasi namin, no, hindi rin puro NCR lang, no, meron din galing sa province, no, so yung data namin, no, kailangan pa namin pag-aralan din po, no, kung napapanahon na rin talaga itong gawin. Ang masabi lang po namin na kailangan pa rin pag-aralan din tong alert level system, no, kung okay na ba siyang matrix, no, okay na ba yung matrix in order to be a good system for implementation of our restriction or yung mga kailangan natin gawin in order to fight our COVID pandemic po.
Opo, pero ito pa rin yung mga tanong ng ilan sa atin, Doc, kung tumatanggap din po kayo ng mga non-COVID related calls, pwede po bang maibahagi kung ilang porsyento lamang ito ng average daily calls na natatanggap ng One Hospital Command Center at anong mga emergencies po ang mga ito? Okay. Yes po, no, tumatanggap pa rin po kami ng non-COVID. Gaya po ng sabi ko last week, no, last na mas mataas kumpara nung surge yung aming mga non-COVID cases na nare-receive. So, for this month of October, no, merong range to na 10 to 30% ng calls, na request namin per day, no. Iba-iba po yung percento, pero yun po yung range, no, ay non-COVID cases, no? So, usually mga emergencies, no, na nakukuha namin ay includes yung mga manganganak po, no, na wala na mga respiratory symptoms or walang COVID symptoms, yung mga fall na patients na kailangan i-assess, no, sa ER level, blood requiring patients, mga patients na may hypertensive emergencies po, or yung mga patients na nagpapakita ng acute abdomen kung kailangan i-assess surgically or not po. Opo, Doc, plano ng pamahalaan na magtayo nga ng One Oxygen Command Center sa mga reyon. May magiging role po ba ang One Hospital Command Center dito? Ang usual ngayon po, no, concept pa lang din po as of now, no, yung One Oxygen Command Center po na pinaplano ng pamahalaan. If ever po na matutuloy, ang matulong na may bibigay po namin dito is kapag meron po nagsabi sa amin, no, na nangungulangan ng oxygen, no, we will we will note that rather, and then we will bridge them, no, we will forward their concerns, no, to the appropriate facility or to the technical group for the oxygen supply dito sa response natin sa COVID-19 po. Opo, pero marami pa rin po ba ang nahihirapan o may problema pagdating sa supply ng oxygen? Kumpara po yung surge, no, iba na yung dami, no, pero meron pa rin, no, meron pa rin talaga kaming nare-receive na mga request. Pero ang ginagawa naman po talaga namin kapag nakaka-receive kami ng sinasabing mababa yung supply ng oxygen, no, again, we take note of this, then we address this by forwarding their concerns, no, to the appropriate concerned facility, no, and then to the technical group din po, no, ng oxygen supply for our response po. Opo. Doc, maraming salamat po sa inyong panahon. Dr. Marilyn Padlan, Medical Officer 3, One Hospital Command Center. Sana po talagang magtuloy-tuloy na bumaba ang kaso at mga gusto magpa-hospital. Salamat po sa inyong panahon. Sana nga po, Yusek Rocky. Thank you din po, Yusek Rocky, and magandang tanghali po. Salamat po. Pinaghahandaan na po ng Commission on Higher Education ang posibleng expansion ng face-to-face classes sa iba pang kurso sa matapos itong aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang buwan. Kasabay niyan ay patuloy na pagbabakuna sa mga estudyante sa iba't ibang universidad. Para pag-usapan kasama po natin si Chairperson Prospero Rivera III ng CHED. Good morning po, sir. Hi, good morning. Mula dito sa Clark New City, sa Tarlac at sa Tarlac State University. Opo, kumustahin ko po muna ang assessment ninyo sa ongoing face-to-face classes sa medical courses. So far, so good po ba ito? Well, nagsimula tayo noong January and as of the latest report, maganda naman ang report on the ground. Mababa ang infection rate. It's less than 1% para sa mga estudyante. And actually, mga 1% na lang sa mga faculty. Kaya't ang mga estudyante at faculty na nagkasakit ay walang na-ospital, walang namatay. Kaya't ang ating assessment ay maganda ang pagkaka-implement ng guidelines para sa medical and allied health sciences. Kaya't pinayagan ng Pangulong Duterte last September 21 ang pagpapalawin ng mga kurso kasama na ang engineering and technology courses, kasama ang maritime, at saka tourism and travel management. So, yung next batch ng mga kurso, ang mga pamantasan ay nagsisimula na mag-apply sa regional office para sila i-inspect.
nagre-retrofit sila ng facilities nila. Ang tinututukan na natin ngayon ay ang pagbabakuna ng mga estudyante para makabalik sila sa limited face-to-face. No? Dahil sa ating report, yung vaccination rate para sa mga faculty at education personnel ay mataas naman. Nationwide, nasa 71% na sa mga reports galing sa mga pamantasan. Dahil noong April 25, ipinaglaban natin sa IATF na ma-upgrade yung classification ng education frontliners from B1 to A4. So sila kasama na doon sa unang priority group. Ang tinututukan na natin ngayon ay mga estudyante. Kaya itong nakaraang linggo, ako ay nagpunta sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Kasama ko sa ibang lugar si Secretary Charlie Galvez para pasinayaan yung vaccination ng mga estudyante. No? Kagagaling ko sa Davao Oriental State College ng isang araw, nag-vaccinate doon. Kahapon, nag-vaccinate kami sa UP para sa mga UAAP athletes. Bago noon, ako'y nasa Mabalacat City College at Our Lady of Fatima. Nagpunta rin ako sa Cabuyao, Laguna ng isang araw. 3,000 na estudyante yung binakunahan. At bukas, dito sa Tarlac State University ay meron ding vaccination. Sa Lunes, pupunta ako sa Dipolog, magba-vaccinate din doon. So yun ang tinututukan natin ngayon, yung hagaran na mabilisang pagbabakuna para sa mga estudyante natin. Opo. Chair Popoy, pero kailan ang target itong pagsisimula ng face-to-face classes sa iba pang mga courses? Sa ngayon po ba ay may mga napa-check na sa inyo na kanilang facilities for compliance? Nag-a-apply pa lang yung mga schools. So siguro in 1 to 2 weeks makikita natin kung ilan na nag-apply, ilan ang may inspect. Mabilis naman mag-inspect ang SHED Regional Office, ang local government at saka yung local IATF. So kung handa na sila, pwede silang magsimula. Once pinirmahan ko yung authority to do face-to-face, pwede na lang simulan yung face-to-face classes nila. Opo. Nasa ilang mga mag-aaral po ba ang inaasahan o target natin na makabalik sa idadagdag na mga kurso? Wala tayong target kasi depende sa eskwelahan kung handa siyang mag-face-to-face. Ito hindi requirement ito. Ito ay option or nasa sa eskwelahan at sa mga estudyante kung gusto nila mag-limited face-to-face. So wala tayong target. Ang target natin as much as possible, as many schools will apply. Pero hindi natin mapipilit dahil hindi ho ito sa pilitan. Ito ay hindi mandatory. So kung hindi mag-a-apply yung mga eskwelahan, edi hindi sila ma-inspect. Hindi makapag face-to-face ang kanilang mga estudyante. So depende sa mga eskwelahan kung handa na silang mag-limited face-to-face. Opo, Chair Popoy, nabanggit nyo nga na abalang-abala kayo sa paglilibot para po sa pagbabakuna. Pero ilang college student po ba rin ang target na mabakunahan? At pinag-aaralan nyo na rin po ba itong gawing mandatory? Ang target natin ay lahat na sana ng estudyante ay mabakunahan kasi doon sa kinuha naming data on the ground sa mga nagre-report ng eskwelahan, 27% pa lang ng mga estudyante nationwide ang vaccinated. So medyo malaking trabaho pa yung ating gagawin. Sana 70, 80, 90, 95% sa kanila ay mabakunahan. So ang susi dyan ay wala sa CHED. Ang susi dyan ay nasa mga pamantasan at ang kanilang magandang koordinasyon sa local government. Dahil ang vaccination, local governments ang gumagawa niyan. So, yung mga eskwelahan na maganda ang relasyon nila sa local governments, ang marami sa kanila ay nakapagpabakuna ng mga estudyante. Ang ginagawa namin ni Secretary Galvez ay sinisiguro namin sa pag-ikot sa mga pamantasan na kung kulang yung supply ng bakuna doon sa local government na yon, rini-redirect ni Secretary Galvez yung bakuna para dumating yung bakuna at specifically nakatarget doon sa mga estudyante. So yan ang intervention ng National Task Force. Doon sa allocation ng vaccines, merong vaccines allocated exclusively to students doon sa area. Kaya importanteng ma-inventaryo natin kung ilan na ang nabakunahan, ilan pa ang kailangan mabakunahan para mailagay yung tamang bilang ng bakuna para sila ay mabakunahan kaagad. So ang
Ang pinupush namin ngayon ay vaccination sa loob ng eskwelahan. Yan yung mga pinupuntahan ko, yung mga eskwelahan, nagbabaksinate sila. At maganda dahil marami sa ating mga pamantasan ay vaccination center din. Kaya mabilis na i-roll out kasi nasa kanila na ang listahan ng mga estudyante. Yung bakunahan ay nakaset up na doon sa eskwelahan nila. Kung ang kailangan lang ay dagdag na bakuna, bahala na si Secretary Galvez dyan, para agad na mabakunahan. Halimbawa, doon sa pinuntahan ko sa Kabuyaw, yung pamantasan ng Kabuyaw, ang na-vaccinate nila habang nandun ako ay 3,000 students. Dahil maganda ang vaccination system nila, 20 students at one time ang pwedeng bakunahan. So 20 ng 20. Kasi maganda yung layout ng kanilang vaccination, madaming nagbabaksin. So 20 estudyante ang pwedeng sabay-sabay na bakunahan. So sa isang araw, kayang-kaya nila yung 3,000 estudyante. Doon sa pinuntahan natin sa Mabalacat City College, kaya nila ng 2,000 sa isang araw. Nung nagpunta kami doon, kalahating araw lang ako, 800 na kagad ang na-vaccinate. Ganon din sa Our Lady of Fatima. Ganon din sa Davao Oriental. Ang nabakunahan nila noon nandun ako 1,000 estudyante. So ang gusto natin ay targetin talaga yung mga estudyante na mabakunahan. Opo. Sir Pop, Chair Popoy, may tanong lang po yung atin sa inyo sa media. Si Laila Salaveria po na inquirer. Ito po ang tanong niya. Kung pwede daw po makahingi ng update sa plano na payagan din ng face-to-face for all courses in low-risk areas. When can this be expected? Pinag-aaralan pa natin yan. Nagsisimula pa lang na tayong gumawa ng guidelines. Kasi hindi naman natin pwedeng gawin yan sa ngayon dahil mababa pa ang vaccination rate ng mga estudyante. Ang konseptong yan ay hindi lang low-risk area ang kailangan. Kailangan mataas ang vaccination rate ng mga estudyante, faculty at employees, at mataas ang vaccination rate dun sa lugar. At kasama na yung mababang risk at kailangan kasama din sa usapan ang local government. Kasi alam mo, hindi pwedeng yung eskwelahan lang titignan mo. Dahil ang mga estudyante ay biyahe mula sa kanilang bahay hanggang eskwelahan. Sasakay ng public transportation yan. So ang unang tatanungin mo, sapat ba ang public transportation? Nabakunahan na ba mga tricycle driver at mga jeepney driver? Dahil hindi naman sila nakatira sa eskwelahan, buwang biyahe yan. So kailangan mag-ugnayan sa local government. Kailangan mataas ang vaccination level, hindi lang sa school, kundi doon sa lugar paligid ng eskwelahan. Dahil biyabiyahe ang mga estudyante, biyabiyahe ang kanilang mga kaklase. So hindi po vaccination level lang ng eskwelahan ang pag-uusapan natin dyan. Kailangan umupo kasama ang local governments at siguruhin na yung sistema ay maganda. Kasi alam niyo po, pag may nagkasakit yan, ang sasalo dyan ay hindi lamang eskwelahan. Local government din, kasamang magko-contact trace, magpapakwarantin ng mga estudyante. So kung hindi kumbinsido at hindi natin kasama ang local government sa pagplaplano, mahirap kung agad-agad na buksan ang mga pamantasan. Kaya doon sa unang batch natin ng limited face-to-face by degree program, kasama hong nag-i-inspect ang mga local government, kasama sila sa usapan. Para kung merong magkasakit, agad na matutugunan yung problema at kasamang nag-i-inspect ang local government. So yan ang tinatarget natin dyan ay matapos sana ang guidelines maybe November, December at titignan natin kung anong kalagayan on the ground by January kung pwede na ito. Kasi mababa pa ang vaccination level ng mga estudyante. 27% pa lang. Hindi natin pwedeng isugal ang kalagayan ng mga estudyante at kalagayan ng kanilang mga pamilya kung mababa ang level ng vaccination. Opo. Panghuli na lamang po, Chair Popoy, nagbabakuna rin kayo ng student athletes dati. Ibig sabihin po ba ay tuloy-tuloy na yung pagbubukas ng mga sporting events? At sakali mang gagawin na ito sa mga physical venues, may panuntunan din po ba ilalatag para sa mga professional leagues? Hindi kasama ang professional league sa sakop ng CHED, no? Yung collegiate athletes lang ang hawak namin. Yung professional league sa
Games and Amusement Board yan. Meron na silang guidelines. Yung guidelines sa training ng collegiate athletes, na approved na ito na IATF previously, pero nasa decision na yan ng mga eskwelahan. Kasi kausap namin ang UAAP at saka board ng NCAA, sila kasi ang mag-i-schedule ng competition. Kaya kasama sila sa pagripaso ng guidelines. Kaya kasama ko silang nag-vaccinate noong isang araw. Pagbalik ko next week galing Mindanao, magbabaksinate naman kami ng mga NCAA athletes. At sila ang tutulong maggawa ng detailed na guidelines kung kailan sila magbubukas ng athletic competition. Hindi po CHED ang nagde-decide ng athletic competitions. Nandun ho yan sa mga schools, no? Kasama ko din magbabakuna yung mga athletes sa State Colleges and Universities Athletic Association, yung SQAA. So yan naman yung mga athletes sa state universities, NCAA, UAAP. Pag-uusap-usapan namin kung kailan ito pwede, kasi alam mo, yung sa mga athletes kasi, hindi ka pwede mag-social distancing sa sports eh. Talagang yung mga events talagang magdidikit-dikit yung mga tao, so kailangan magandang pagkakasulat ng guidelines para sa athletic competition. Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon. Alam namin, busy kayo. Chairperson Prospero de Vera, 3rd ng Commission on Higher Education. Stay safe po, Chair. Yeah, ako'y bumisita dito sa construction ng National Sports Academy sa Clark City, kaya nagpunta ako dito, nakabisikleta ako dahil tinatayo na yung building ng National Sports Academy. Ito yung special high school para sa mga athletes, no? Ako'y membro ng National Sports Academy Board, kaya binisita ko sila at bukas naman magba-vaccination kami dito. Ngayon sa Tarlac State University, meron kaming meeting with local governments, with the schools, dahil nagde-disenyo kami ng sports program para sa probinsya ng Tarlac. So maraming salamat sa inyong pag-imbita sa akin. Salamat din po, Chair Popoy. Samantala, patuloy po ang pagpapabot ng tulong ng tanggapan ni Senator Bongo para sa mga manggagawa at micro-entrepreneurs na nawalan ng kabuhayan ngayong panahon ng pandemya. Ang kanyang team nagtungo kamakailan sa Naik, Cavite at Mataas sa Kahoy sa Batangas upang mamahagi ng ayuda. Pinoreseso rin ng mga ahensya ng pamahalaan ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa kanilang programa. Narito ang report. Magdadalawang taon na rin simula na makipaglaban ang bansa sa COVID-19. Bagamat may ilang Pilipino nang nakabalik sa kanilang trabaho, hindi pa rin maikakaila na marami pa rin ang mga permanenteng nawalan at nahihirapang makabangon mula sa pandemya, gaya ni Joseph ng Naik, Cavite, na dating stockman at wala pa ring trabaho hanggang ngayon. Ngayon pong nagka-pandemic, nahirapan po kami, lalong-lalo na nung nasunugan kami at nalipat kami dito sa Naik. Kaya naman malaking bagay para sa kanya ang livelihood assistance na ipinagkaloob ng DSWD. Bukod pa sa hiwalay na tulong na ipinadala ng outreach team ni Senador Christopher Bongo. Makukuha ko po na nagkakalagang 15,000. Gagamitin ko po pang negosyo. Kay Senator Bongo po, mapasalamat po ako. Simula pa lang po nung nandun pa po kami sa Bacoor hanggang dito po. Nararamdaman po pa rin po namin siya sa mga proyekto na ipinapasa niya po bilang senator. Salamat po. At nawa, manatili po ang serbisyo nyo sa bawat isa sa mga tao sa Pilipino po. Malaki rin ang pasasalamat ni Jonalyn ng Mataas na Kahoy, Batangas sa financial grant na ipinagkaloob sa kanilang pamilya dahil humina ang kinikita ng kanyang asawang aircon technician dahil sa pandemya. Malaking tulong po ito na ibigay sa amin ng DSWD. Para naman po kay Senator Bongo, maraming po salamat. Napakadami niyo po natutulungan. At sana po ipatuloy pa rin po kayong bigyan ng Panginoon ng napakagandang pangangatawan, kalusugan, upang sa pagdaan po ng marami pang panahon, pa rin po kayong matulungan kagaya namin. Maraming pong salamat at ingat po kayo lagi. Bukod kay Joseph at sa kababayan niyang Batangueña na si Jonalyn, nagbigay si Go ng pagkain, vitamins, face mask at face shield sa halos 1,000 indigents at micro-entrepreneurs. May mga piling residente rin ang nabigyan ng bisikleta, mga pares ng sapatos at computer tablets. Nagpaabot din ng pasasalamat si Go sa mga ahensya ng pamahalaan na walang sawang tumutulong sa mga nangangailangan.
Salamat po sa DSWD sa programang AIX. Bibigyan ho kayo ng financial assistance mula po sa programang AIX ng DSWD. Pinaalala rin ni Go na kung sakaling may kailangan tulong medikal, ay huwag mahihiyang lumapit sa pinakamalapit na malasakit center sa kanilang lugar. Malasakit Center po ay batas na, isinulong ko noon, pinirmahan ni Pangulong Duterte para po yan sa mga poor and indigent patients. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center. Handa pong tumulong yan sa ating kapwa Pilipino. Puntahan naman natin ang balita sa Cebu kung saan ang quarantine violators ay pinaglilinis sa mga sementeryo at mga street vendors naman na fully vaccinated na ay pinayagan na rin makapagtinda. Ang detalye sa report ni John Arua. Puspusa na ang paglilinis ng Cebu City Government sa mga sementeryo bilang paghahanda sa darating na undas sa Careta Cemetery na sa 6 na po mga quarantine violator ang pinaglinis ng mga otoridad sa lugar. 4 na oras na community service ang ipinataw sa mga hindi nakapagbayad ng 1,000 pisong multa. For those walay kwarta haron pagkuha sa isyo nga anti-poor, arita dili nato sila sad kanang tagaan sad sa libre, ato ra sad gihapon sad silang disiplinahon, unya at the same time makatabang sad sa ato asang paghinlo sa syudad sa Sugbo, no? Samantala, nasa 1,500 na mga street vendors sa Cebu City ang maaari nang makabalik sa kanilang pagtitinda sa araw-araw matapos anyang pumayag ang Department of Interior and Local Government sa hiling ng city government. Ngunit sa kondisyong fully vaccinated sila at mahigpit na ipatutupad ang health protocols sa mga designated na lugar. Matatandaan noong 2019, isinagawa ng DILG ang clearing operation sa mga sidewalk matapos ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte. Only those fully vaccinated lang ang makatinda or ang nakabalik o pagpaninda, no? So, ato nang gihatag nga inontang insentibo nila haron pag-inganyo sad sa uban nga mga vendors nga magpabakuna aron makabalik sila paninda. Bagamat maaari pa rin namang makapagtinda ang mga street vendors na nabakunahan pa lang ng first dose, ngunit 4 na araw lang sa 1 linggo ang ibibigay sa kanila. Sa ngayon, nasa 500 ang naitala ng lungsod ng mga street vendors na fully vaccinated. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa Bayan. Puntahan naman natin ang Davao City kung saan nagsimula na ang drive-thru vaccination kontra COVID-19. Ihahatid ni Julius Pacot ang detalye. Sinimula na ang drive-thru vaccination kontra COVID-19 sa People's Park dito sa Davao City. Prioridad sa nasabing drive-thru vaccination ang mga senior citizen at person with physical disability na hirap nang pumunta sa mga vaccination site. Pwedeng makapasok sa venue ang mga sasakyan ng mga magpapabakuna kagaya na lamang ng sidecar, tricycad at pribadong sasakyan. Pero kinakailangan nilang maghintay ng 15 hanggang 30 minutes para sa post-vaccination. Bawal sa nasabing drive-thru na pagbakuna ang mga taxi. Kahapon ay nasa 25 na mga tao ang nakabenepisyo sa drive-thru vaccination kung saan nagsimula ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ilan sa kinikater na nasabing drive-thru vaccination ay ang first dose, second dose at missed dose. Ang mga brand na available ay Sinovac, AstraZeneca, Sinopharm at Pfizer. Pero nagdedepende lamang sa anong available na brand ng bakuna kontra COVID-19 sa nasabing araw. Ang drive-thru vaccination ay ilan lamang sa mga hakbang na sinasagawa ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Davao upang makamit ang 1.2 milyon na Davaoenyong bakunado kontra COVID-19 bago matapos ang taong ito. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. At yan po ang mga balita at talakayan tampok namin ngayong araw. Ang public briefing ay atid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster